Hi ma'am and sir. Welcome to Cecil Lagarde's channel. Please comment, like, subscribe and don't forget to hit that bell notification so you don't miss any new videos uploaded daily. Thank you for watching. Okay, thank you for watching. So ako pala si Cecil Lagarde. Thank you po sa pagbisita ng aking channel. Ituturo ko sa inyo kung paano siya gamitin. So I'm gonna use this online. Okay, kailangan natin ng internet connection. So dito po Office 365 po ang gagamitin natin at saka yung Microsoft Word. Okay, so first step po natin gagawin is punta po tayo sa ating browser. Ayan. So, pag nasa browser na po kayo, syempre, tatype nyo itong office.com. So, once na-type nyo yan, si Microsoft Office is nag-request na mag-sign in kayo dyan. So, gamitan nyo ng Google account, Facebook account, or you can create your own account. Then, after you're creating your account, then of course, ganito na po yung result niya. So, ito po ang gagawin natin ngayon, okay? So, kung paano natin gawin yung speech, text, diba? So, mag-speech tayo, then meron po mag-text. So, ito po yung speech to text software. So, let's start. Punta tayo dito sa Microsoft Office or office.com. As you can see here on the top dito po sa browser. Ayan. So yan po itatype nyo. Dadirect po kayo dito. Sa akin kasi nadadirect ako automatic dito dahil po meron po akong sariling account. Then dito po as you can see here sa left side corner. Ayan. Meron pong mga iconic version dito. Ayan. So ito po yung nandito na lahat, Microsoft Word, Excel, PowerPoint, so napakadami na po lahat dyan, so kayo na pong bahala. So pinaka-focus sa atin dyan ngayon is Microsoft Word, okay? Then click natin to. You can, if you have already an account, of course, pwede naman yung mga existing documents natin. So ipapakita ko lang po sa mga beginners yung paano mag-start. Yan, click lang natin yan. So, ayan. Then, meron na po tayong new blank document. So, ito po yung i-click natin. Yan, wait lang, okay? Dahil medyo hindi mabilis ang aking connection. So, okay. Ayan. So, nandiyan na tayo. Almost there. Okay, nandito na tayo sa ating Microsoft Word blank page. So, ang gagawin po natin dito, make sure lang po naka-click po tayo dito sa home tab. Ayan, click natin tong home tab para makikita natin yung hinahanap natin. So, within the home ribbon here, all the way dito sa aking right side, ayan, as you can see here, merong option dyan. So, click natin yan para makita nyo. So, ang tutorial ko po ngayon is free online speech to text. Okay, so free lang to, walang bayad. Dito po sa transcribe is mag-a-avail po tayo ng premium, so may bayad siya. Pero okay naman to, sobrang mas ang dami po nating option dito. Pwede tayo mag-import ng video, pwede tayo mag-import ng audio calls or mga yung meron pong business meetings, yung mga phone calls, or depende po kung ano yung klaseng meeting yan na naka-record po kayo. So dito po sa transcribe yan. So sa basic po tayo, balik po tayo dito sa taas. Ayan dito. So sa dictate tayo, once na nag-click po tayo dito sa button dito sa baba, as you can see here, blue button pa yan, tong speaker na to. Then once you click this magiging red button yan. So, ibig sabihin, magsa-start na yan. Okay? So, let's go. Try natin. Okay. Click mo lang to. Okay. Wait lang. Okay. Okay, let's start. Hi, I'm Cecil Lagarde. Thank you for watching. Full stop.
By doing this window is gonna record everything I say, and so Word document, full stop. New paragraph, type over here, full stop, and you can see how the program does a translating my voice to a written word as I talk, period. I mean full stop. So far, it seems to be doing a pretty good job, and that's it. Full stop. Thank you for watching. Okay, stop nyo lang po dyan. Ito, stop dictation. Okay, so meron po tayong mga comma, gamitan natin to, comma, period, exclamation point, pwede naman siya. Then, pag sinabi nyo po na new paragraph, mag-space po yan. Then, kayo na pong bahala mag-edit, yung spacing, yung i-justify natin tong sentence na to, I mean yung paragraph niya, lahat, alignment niya. So, ayan. So, para level po lahat dito kasi ito yung pinaka ginagamit natin lahat, diba? So, ginamitan natin ang justify. So, if meron kayong mga na-encode dito, I mean na-dictate, lahat, nag-dictate kayo, lalo na sa school, nag-encode kayo, nagta-type kayo, kumuha kayo sa books, kumuha kayo sa newspaper, sa magazine, or sa website, then, syempre, automatic naman siyang mag-transcribe into text. So, ganun kabilis ang pag-convert ng itong Microsoft Word. So, nagko-convert siya into text. So, mabilis lang. So, sana meron kayong natutunan sa aking kunting tutorial ngayon. So, sana po wag niyong kalimutan na mag-like and subscribe sa aking channel. So, thank you po.